for today's video, mag-unbox na naman po tayo ng Redragon Hitman 1080p HD camera. So, guys, without further ado, let's get started. So guys, yon, buksan na po natin siya. Don't worry guys na ano na naman po ito, nalinis na po siya kaya safe na po siya. Tignan natin. Excited ako guys. Ay, mapurot na. Yan, mas maayos naman pala pag plastic. Bye-bye. Bakit gano'n yung gunteng? Wait lang. So, yun guys, at least nakahanap. I mean, yan, nakahanap na tayo. Hindi natin kailangan. Ooh, wow! What a nice box! Yan. Wow! One bubble wrap. Guys, open ko siya. Paano ba? Gaya-gaya tayo guys ng mga vloggers. Vloggers there to the world, in the world we live. Or 8 years later. Yan! Nabukas na natin. Pupukay pa natin itong bubble wrap. Opa! Ayan na guys, nabukas na natin. Wow! Tan! Yan, ang cute niya. Yan siya. I'm so excited to know what inside the world. Yeah, open na natin yung part niya. Ay, mamaya. Ayan muna guys yung look niya. What unplayed box. Ano? Basta, ayun, dami kong sabi. Ayan, nabukas na agad natin. Wow. Wow. Black yung laman niya. Yan. Can you see it, guys? Wow! Oh my God! Tada! Ang ganda niya, guys. So, thank you po sa nag-sponsor neto. Thank you po. Thank you very much po. First time ko po talagang magkaka-camera kasi yan, no explain. Yan na. Ayan siya guys. Redragon. Redragon. Yan. Yan yung look niya. So, huwag na tayong magdaming dada. Buksan na natin siya. Wow! I'm so excited to use it for my vlog. Ayan! See guys. Ang ganda niya. Yan. Okay. Paano ito? Ayaw, bubuksan ko muna. Paano ba ito? Paano ito? So, yun guys, na-open na natin sa tulong ng mga tao. Ayan na. Nakita niyo ba guys? Oh my God! Ayan na siya guys. Baka mahulog. Yan, wait, focus tayo. Yan. Tada, wait lang. So, ayan guys, nandito yung notebook niya. Yeah, ito ata yung mga instruction. Ayan, diba? Move on. So, wala nang nasa box. Ayan.
Okay, dito na tayo guys. So, ayun na siya. Okay. So, ito at... Oh my, wala siyang mga ibang laman kundi ang camera. Did you say it to the world? Ayan siya guys. Paano to? Hello. Hi today. So, ayan guys. Ito po siya. Yan. So guys, by the way, ito nga po palang camera na ito is pwede po siya sa laptop. Lalo na po kung malabo po yung camera ng laptop nyo. Maganda po siya sa mga tutorial, video reaction, at kung sa iba pa po mga vlog na pang ano sa kanya. So, ayun na siya guys. Ito po yung look niya. Diba? Ang ganda niya guys. So guys, tingnan natin ang kuha ng camera na ito. Hey guys! So, ito na nga po pala yung sample ng Redragon. Ayan po, oh. So, maganda po siya sa mga streaming, video reaction, and recording. Ang worth naman ng kamerang ito is 1,895 kasama na po ang shipping fee. Pwede nyo po siya ma-order sa Lazada, Shopee, at sa iba pa po mga shop na online ngayon. So, ayun guys, hope you like this video. Please subscribe, like, and share. God bless! So guys, ngayon naman po, magkano naman po kaya ang Redragon na camera? So guys, it's only worth... So guys, ito naman po camera na ito. Sayang ang